Welcome back mga ka-goer, halina't pag-aralan natin ang wiring connections ng ating mga motorsiklo. Dito lang yan sa wiring namin. So meron tayo ditong kodigo para hindi tayo mawala at wala tayong makalimutan. So sa video na ito, ang aalamin natin ay ang wiring connection at kung paano ba gumagana ang ating signal light. Paalala lang na kahit na magkakaibang brand dyan or modelo ng sasakyan, same concept lang naman sila pagdating sa wiring connection ng mga ilaw. Kaya mga ka-goer, bago natin umpisahan, huwag mo munang kalimutang mag-subscribe sa aking channel at bilang sukli, syempre gagawa ko ng mga video na talaga mga kapupulutan ng kaalaman at inyong kagigiliwan. At isa pang paalala na lagi niyong tatandaan na ang wiring connection ay nag-uumpisa at nagtatapos sa terminal ng battery. So may connection from positive to negative or negative to positive. Laging magkaduluhan yan. Ngayon, umpisahan natin sa battery, kung saan from its positive terminal ay may red wire papuntang ignition switch. And as we switch on ang ating ignition switch, dadaloy ang current or yung kuryente sa tinatawag nating accessory wire. Ang tawag sa flow na ito ay conventional flow. Meron kasi tayong two types or concept of current flow, which is yung ating conventional at saka yung so yung pag sinabi natin conventional, ito yung kuryente na kung saan ang isip natin is dumadaloy from positive to negative. At ang naman is from negative to positive. Kasi dati ang paniniwala nila is ang kuryente ay dumadaloy from positive to negative. Pero later on, na-discover nila na ang kuryente pala ay dumadaloy from negative to positive. Kasi nga ang dumadaloy daw is yung electrons, which is negative charges daw ang electrons. Pero either ways, wala tayong problema dyan kahit anong concept ang gamitin mo. So walang problema. So the question is, anong kulay ang accessory wire? Depende yan sa modelo or brand ng iyo. Sa Suzuki, ang kulay ng accessory wire ay kulay orange. Sa Honda naman ay kulay black. So yan ang dapat mong i-research. Dapat alam mo kung anong kulay yung accessory wire ng para sa iyong motorsiklo. Yan. Then from ignition switch, papunta yan sa flasher relay B terminal. So B siguro stand for battery at lalabas naman siya sa L terminal at ang L siguro ay nangangahulugang lights dahil papunta yan na sa mga ilaw. So basta kulayan nyo na lang dahil wala namang magkaparehong kulay na wire dyan sa ating mga motorsiklo kung hindi sila magkarugtong or hindi sila same ng function. So from flasher L terminal, papunta na yan sa ating ignition switch at lalabas sa ignition switch na dalawang wire na, which is yung ating left and right signal light. At sa dalawang wire na yan is magdodoble pa or sasanga pa. Bale yung tig-isang wire ng left and right ay papunta sa headlight dahil meron tayong signal light doon, at yung isa naman ay papunta doon sa ating tail light. Meron naman kasi di ba tayong signal light sa likod. Para malaman kung anong wire doon, gumamit lang ng test light at itest sa mga socket ng headlight. So umpisa natin sa headlight. So kumuha lang ng test light, connect mo lang ang clip ng test light sa body ground, yung isang side niya. I-on ang signal light, left muna at itest. Kapag ang test light ay umilaw at nagpatay sindi, blink yon, so ibig sabihin nyo na yung wire para sa ating left signal light. At ganun din naman ang gagawin natin para makita natin yung ating right signal light. Switch on mo lang ang right signal light, then itest mo din, ganun din. Then kulayan nyo na lang dahil sabi ko nga kanina, walang magkaparehong kulay na hindi magkarugtong o kaya hindi magkaparehas ang function. So ibig sabihin, para malocate natin yung wire na papunta sa ating taillight, pwede mo na rin siyang kulayan at hanapin mo sa socket papuntang taillight or yung dun mismo sa may taillight. So ang panghuli is yung other wire ng ating signal light ay papuntang negative terminal ng ating battery. So yun yung ating negative wire. So, sabi ko nga kanina, there must be a connection from positive to negative or negative to positive. So ibig sabihin from positive, nakapunta na ngayon tayo sa negative. And that's all for today. Maraming salamat. Sana supportahan mo ang ating channel at abangan mo ang next upload natin dito lang sa ating Wiring Alamin.